music. Refine music. Refine music. Refine music. Refine music. Refine music. Refine music.
Kads the mechanic. Larangingan. Lana. Ito po yung may-ari ng motor. Lana, diba? Oo. Yun nga talaga ang problema. Pero mamaya kagawa, pag uminit, may tendency na umusok yan. Gawa ng itang butsi mo, basta nang langis. Ayan. Pero matatanggal din. Pag uminit mo yun naman. Kulay itim eh. Pag yung puti, sunod na. Ayan, hindi. Marbot yan. Dito sa loob. Mag-checks na naman. Ayan, testingin natin. Hop. Smile kayo. Oh. Hop. Oo. Ayan po. Wala na yung ingay kanina. Ayan, sa mga gusto magpagawa, pumunta lang po dito sa Harrison. Lalagay natin. Okay. Okay na. Yung ano, lagi to, yung takbo mo, lalay lang. Lalay lang ng bibiritin agad. Ayan na, tapos na po. Umalis na si Kagawad Tikboy ng Barangay Salud, Pasay City. Ayan po, nililigpit na ni Fred yung mga kalat ko. Yan po ang masipag na mekaniko rito, tagalinis, tigisaing, tagalaba. Yan po mga kaibigan, nakatapos lang po nung Mio MXI ng top overhaul. Sana may natutunan kayo kung paano gawin. At siyempre huwag niyong kalimutan na i-like at i-share. At siyempre subscribe yung ating YouTube account, YouTube channel, yung Kads the Mechanic TV. Sa mga gustong magpagawa, pumunta lang po rito sa Yamaha FB Harrison. Ang Yamaha FB Harrison po ay matatagpuan sa 2316 Barangay 27 Pasay City. Hanapin lang po si Kads. Ako yun, si Fred. Si Fred yung ito, ayan o, Fred Smile. At siyempre si Ida, kami tatlo po yung mekaniko rito. Ayun po, maraming salamat po sa mga nanood. Thank you.